racing, denim from the 80s. Someone keeps blocking my way. I can't feel farther away. Wait on a moment to say that I want you. You know that I want you. Oh, love. Your sudden gaze and time it started racing. The moments tend to fade and you're too far away from me to get my name in. Someone keeps blocking my way. Hey everyone! Welcome back to another vlog! As you can see in the title down below guys, alam nyo na kung anong nangyari sa akin dito. Unfortunately, but fortunately, I don't know how to say it. Pero nagka-COVID po tayo after 2 years of the COVID-19. Ayan, magka-COVID ako. My God, 2022. Parang ang heavy ng pasok ng 2022 sa amin, sa family namin. But everything is good. God is good kasi lahat kami na nagka-COVID, I think we are okay. Nga pala guys, hindi alam ng family ko na nagka-COVID ako. Ang nakakaalam lang is si Mac. Sa Canada guys, nagka-COVID yung bunso namin and then si papa ko nagka-COVID din. Yung kapatid ko out of isolation na back to work na, si papa ko may symptoms pa rin. And sa akin, pang ilang days ko pa lang. Pang 5th day ko na pala ngayon guys. So everything is good. Kukwento ko lang sa inyo guys kung paano ko ba nakuha tong COVID, kung ano yung mga naging signs, ano yung mga signs and symptoms ko. You are, yeah. But you could be the one to make me wanna come through. So guys, I work in the COVID hall most of the time. Parang 3 days dire-diretso na COVID ako. And kapag sa COVID guys, sa amin lahat ang work, kami ang maglilinis ng room, kami ang magbibigay ng water ng pasyente, mag-a-assist sa pasyente papuntang CR. All of that stuff. Kaya ang malas mo kapag ang pasyente mo walang Foley, kapag ang pasyente mo nagtatae. Tapos, one assist pa siya, hindi siya standby assist, o kaya hindi siya independent. So, every time na may gagawin sila, papasok ka talaga doon. So, yun. And during that time that I worked there, so, sobrang long exposure, pero I don't think I got it from my patients kasi guys, sobrang complete PP ako. Naka-copper shield ako, naka-yellow gown, tapos naka-gloves. And then, bago ako lumabas, tanggal na lahat yan. Pagpasok ako, new set of PPE ulit. Sobrang magastos guys. Isang karton ng PPE ang nagagastos ko per patient every night. Yun yung mga tinatapon kong PPE in the morning. I don't think naman na yung pagstay ko sa mga COVID patients ko nakuha. Kasi kung ganun, edi sana noon pa ako na COVID nung mula August hanggang ngayon nagko-COVID na ako and same lang din naman yung PPE ko. So, siguro nakuha ko sa mga kasamahan ko sa work, dami kong pimple. Tapos para siyang angkati na ang sakit. So that's the time na sabi ko, hindi nga muna ako magmamask kasi gusto ko mag-rest yung skin ko, which is one of the things na pinagsisihan ko guys. Kasi even though asymptomatic kami lahat doon, hindi mo alam kung sino ang may dala. Kasi hindi ako lumalabas guys, wala yung sasakyan ko mula pa nung before New Year. Yung sasakyan ko nasa casa. So, hindi ako nakakalabas. So, yung naging worry ko when we found out that I tested positive is yung mga naghahatid sa akin. Sila Love, si Mau,
Tapos ginamit ko pa yung sasakyan ni Nes. Pinahiram niya sa akin ng 2 days yung sasakyan niya. So, I got my symptoms last Saturday, January 15. And I got tested yesterday, 18. Ayan. So, Saturday, Sunday, sobrang fever ko talaga guys. Hindi bumababa. Paracetamol, BioFlu, trinay ko, wala talaga. Tapos, nung sinabi ko na kay Love na nag-fever ako, dinalhan niya ako ng Biogesic. Ayan, kasi yun daw yung nag-work sa kanila. Wala na kasi akong Biogesic. Ayun, pero nag-work naman siya, pero bumalik pa rin siya. And then, kina Monday, yun, febrile na talaga ako. Pero, Saturday night, ang ginawa ko guys, nag-hot foot bath ako, nag-steam bath ako. Kasi ganun yung ginawa ko nung nasa Pinas ako, nung nagkaganito ulit ako. Pero hindi kasi ako nung nagpa-test kung COVID pa ako or whatsoever. Pero, parang same symptoms. Doon nawala yung fever ko nung nag-steam bath ako. Hindi yung steam lang guys, na nag-steam lang ako ng gano'n sa kaldero. No! I put myself sa mainit na tubig, yung paa ko sa mainit na tubig, and then wala akong damit, tapos cover ng kumot para yung steam pumunta sa katawan ko. Naglalagay ako ng wet towel dito para yung hydration ng ulo ko okay. Yun, I stay there for about 30 minutes to an hour until talagang pinagpawisan ako. Work ko dapat Sunday night. So, sabi nila, nag-call in na ako kasi hindi ko rin kaya mag-work. Tapos, sabi nila, kailangan daw ng doctor's note before I can come back to work. Tapos, pupunta ako ng Monday, nagpa-check up ako. Sabi ng doctor, to tell you frankly, you don't look like you have COVID. So, I'm kind of positive that you don't have COVID. But since you are working in the floor, let's just get you tested. But I suggest you do it tomorrow on your 4th day for you not to get a false negative result if we'll do it today. That day, guys, may dala si Love. May napuslit na naman po ang mga Pinoy. May dala si Love na pang test. So, nag-swab ako sarili ko. Ayun, niran ni Mau. And twice niyang niran, positive talaga. That night, I got a call from the clinic. Ang binibigay lang sa akin na medicine ko is cetirizine 10 milligrams in the morning and then Benadryl at night. Nag-breakdown talaga ako. Umiyak ako kay Mac kasi sabi ko, naiinis ako. Gusto kong may sisihin kasi sobrang ingat ko guys. Nag-work ako sa COVID hall from August hanggang ngayon, hindi ako nagka-COVID. Ngayon lang ako nagka-COVID. Ever since the pandemic started, ngayon lang ako nagka-COVID. Kung kailan full PPE ako. So, I know na hindi ako nahawa sa mga pasyente ko. I know that I got it somewhere in the hospital, but not with my patients. Hindi ko alam kung sa mga kasamahan ko ba, hindi ko alam kung sa family member ba na nakausap ko. I don't know. Kasi hindi rin ako lumalabas, so I cannot say that I got it outside. Bahay at work lang ako guys, kasi wala yung sasakyan ko. Yung mga sumusundo sa akin, sila Love, negative naman sila. So, ayun. One of my regrets, nagtanggal ako ng mask ko last week while I was in the station. And the people there ay hindi rin nakamask. So, nagtanggal ako ng mask ko, which is my biggest regret. Sabi ko, sana mas matagal na lang na healing ng pimples ko yung nangyari kaysa mas matagal na healing ko for my COVID. But you know, I still realize that everything is good kasi at least ganito yung symptoms ko. Fever, tapos difficulty swallowing, tsaka nag-start na rin yung cough ko ng Sunday night. Morning ng Monday, iba na talaga yung boses ko. Hirap na akong makalunok, pag uubo ako. Mild lang yung ubo ko guys, pero kapag uubo ako, sobrang sakit. Dito sa part na to ng aking throat, masakit. Monday night, yun na, nag-start ng LBM ko talaga. Hanggang kahapon, LBM ako. Sobrang liquid talaga, pero buti na lang talaga, hindi yung, alam mo yung hindi masakit sa tiyan, yung nag-grind, parang gano'n, hindi gano'n. Parang mafe-feel mo lang na, oops, parang nasisiar ako, gano'n lang. Pero hindi siya masakit. Nung isa-swab na ako, sabi kong ganun sa nurse, even if you don't swab me, I already know that I'm positive. Alam mo, yung mangyak-ngyak pa rin talaga ako. Because I sound like my patient already. My voice. Alam mo, yung boses ko talaga, kaboses ko yung mga pasyente kong positive sa COVID. Kaya alam kong COVID talaga guys. Kaya nung nagpasundo ako kay Love, sabi ko mag-N95 ka kasi feeling ko talaga COVID. Yun, nag-positive ako.
Good thing I have my insurance. My insurance covered everything. Sa gamot naman, may binayaran lang ako na $9. Mistake ko lang, binigay ko yung credit card ko, hindi yung HSA ko. Pero mare-reimburse ko naman siya sa HSA. Nag-file na ako ng reimbursement sa $9. O, diba? Kasi may laman yung HSA ko, sayang naman. So, insurance is the key pag nandito ka sa Amerika. So, dito kasi, kapag hindi mo malalaman kung ano yung, hindi parang sasabihin lang yung gamot, pero wala siya silang ililista na ibibigay sa'yo. Parang dadiretso ka na doon sa pharmacy kung tatanungin anong pharmacy yung ginagamit mo, kung dito sa town, sa labas ng town, whatsoever. Dapat alam mo kung anong pangalan ng pharmacy na pupuntahan mo. Kasi, i-fax nila doon kung ano yung order ng doktor, tapos ipipick up mo na lang. Tapos meron ng mga instruction dito sa likod. What I got here is azithromycin 250 mg. Ayan siya guys. Azithromycin 250 mg ang kanyang instruction dito is take 2 tablets by mouth today at the same time. So that was yesterday. So nag-loading dose na ako ng 500 mg and then 1 tablet daily or 250 milligrams every day for the next 4 days. This is dexamethasone 6 milligrams. Take 1 tablet by mouth once a day in AM with food. Kagabi guys, kahit alam kong gabi na hindi ko dapat pati ni-take. Nag-take na ako kasi alam ko anti-inflammatory siya. Hindi ko na talaga kasi ma-take yung sakit ng lalamunan ko. Napagising ko kaninang morning, ayun, nawala na siya. So, ang effective talaga ng dexamethasone. Ayan. Mga pinabili ko lang na gamot ko to guys. I have here my B-complex with vitamin C. Kasi mas ako sa B-complex, parang mas madali akong gumaling. Alam mo yun? At least may vitamin C naman siya. And then nagpabili din ako kay Mau ng melatonin. Kasi nahirapan akong matulog. Kahapon ang aga kong nakatulog dahil siguro sa gamot ko. And then nagising ako nung tumawag sila mama ko. Hindi na ako nakatulog agad. 2:00 na ako nakatulog ng madaling araw. Binilhan ako ni Mau ng cough drops ko kasi para sa ubo. Parang candy lang to guys. Ito para siyang Halls. Dito kasi ang Halls, di ba sa atin ang Halls is candy? Dito ang Halls is cough drops. Gamot ang Halls dito guys. Tapos, nagpabili din ako ng Imodium ko. Ayan. Kasi nga may LBM ako. Today, hindi pa naman ako nagpo-poops, pero nag-take ako ng isa lang na tablet kasi para din kasi siya sa cramps tsaka sa bloating ko. Kaya okay naman so far. And then, I got here Benadryl na hindi ko pa naman natitake. I'll take this one tonight para hindi na ako mag-melatonin. And then, I also got nasal moisturizing spray. Binili ko to guys no Monday pa. Ang dry talaga ng ilong ko dito. Sobrang lamig. Buti sa Pinas, kahit magkasakit tayo, kahit hindi tayo mag-humidifier, okay lang. Kasi humid talaga ang weather natin. Dito guys, yung hangin, sobrang dry. Nag-order ako sa Walmart guys ng sore throat spray. Bumili talaga ako ng 2 sis. Pagkamahal-mahal nyo pamandan. Ngayon lang kayo dumating, magaling na yung lalamunan ko. Binilhan din ako ni Mau ng Advil tsaka ng Vicks. May Vicks pa pala dito. Kala ko na-ban na ang Vicks. I would like also to thank Mau, Love, Ness, ayan. Tsaka yung mga ka-work ko, sobrang, sabi ko nga sa previous vlog ko, I didn't pray for an easy life here in the USA. I prayed na sana i-surround ako ng mababait na mga tao and God is really good. He provided all these people around me. He put me into this place na alam niya na kakayanin ko kahit mag-isa ako. Yan, sila Love, sila Mau, sila yung mga tagabili ng mga kailangan ko. Tapos, tinext din ako kahapon nung, lagi kong kapartner na supervisor namin. Lagi kaming magka-duty. Girl, kumusta? Ganyan. If you need anything, just let us know. Mga puti yan, guys, ha? Pati yung hack namin or yung parang clerk namin sa hospital. Yan. If you need anything, just let me know. Ganyan. Tapos, tumawag din sa akin from the hospital na kailangan nila may ang tawag nito, employee health nurse. So, kapag may nagpa-positive, siya yung tagatawag. And sa agency, guys, sobrang bilis kumilos. Thank you talaga, Miss Lady. Love you talaga. Tinext ko siya nung hindi pa official yung result ng ko na positive. Tapos sabi niya, let me know when you get the official result and then I will contact the COVID team and they will contact you. Nung sinabi ko sa kanya na positive ako, after 30 minutes, nag-email na sa akin ng COVID team. Na-send na nila sa akin ng papel
na kailangan kong i-fill up para paid ang mga absences ko. Which is the good side if you are in an agency at ang hospital nyo hindi na nagbabayad. Kasi parang tong hospital na ata namin, parang hindi na ata sila nagbabayad kapag absent ka dahil sa COVID. Hindi na siya kagaya daw dati. So, yun naman yung kagandahan sa agency na napuntahan ko. Talagang prepare lahat ng Panginoon, lahat ng tao na maging instrument para sa pagpunta ko talaga dito, guys. Sobrang thankful talaga ako. To my family na hindi nakakaalam, thank you for always calling. Kasi kahit naman hindi ako nagkakasikit, everyday naman silang tumatawag. My mom is just, kumusta ka? Kumusta ang pakiramdam mo? Si Nanang, tumawag kaninang madaling araw. Nung sinabi ko na, Nang, madaling araw pa lang. Okay lang ako. Oh, okay, bye-bye. Yan lang siya. Kay Mac, siya yung nakakaalam. Even though he's far away, diba? At least nako-comfort niya ako. He's so, kumusta na yung pakiramdam mo? Ganito, mag-take ka na, bumangon ka na, kumain ka na, take ka na ng meds, ganyan, guys. Sobrang, ewan ko, basta ako nakapulot ang napangasawa. Mahal na mahal talaga ako ng Panginoon. Sabi ko, ang lakas ko talaga sa Panginoon. Malapit na sigurong maubos yung voucher ko ng kabaitan pa ng Panginoon para sa akin. Kailangan ko talaga magpakabait. Titigil-tigil lang talaga ang pagiging masama ng ugali ko. Charot. So, ang takeaway natin dito, guys, is if you are not yet vaccinated, please do get your vaccines. Please do it for yourself and for your family. If you can do it dahil sa trabaho nyo, why not do it for your family? Especially if you have kids, if you have loved ones who has comorbidities o kaya elderlies, please do it. Kahit yung existence nyo pa lang, yung hindi nyo pagkakasakit, you will be very thankful. Or kung makakuha man kayo ng COVID, at least you will get like a mild, like look at me. Parang sobrang mild lang. Sobrang hirap lang talaga sa una, guys. Ewan ko talaga po. Hindi ko talaga kaya mag-vlog nun. Talagang, hindi ko talaga kaya nun. Yung first 2 days ko talaga, iba talaga. Thank you so much, guys, for watching. Sa mga papunta pa lang po dito sa US, brace yourself. Pagdating nyo po dito ay kumuha agad kayo ng insurance kasi health insurance because you'll never know kung magkasakit kayo, at least meron kayo. Kaya nagpapasalamat ako na may insurance din kami kasi, ayun, at least wala akong binayaran, wala akong ginastos dito sa pagkakasakit ko. I hope, etong video na to, na nagkaroon ako ng COVID, magbigay sana siya ng hope for you guys na if you get COVID, it doesn't mean na you'll die. So, don't give up if you have COVID. Just fight for your life. Kasi wala tayong magagawa. Nandyan na talaga yan. That's the new normal, ika nga. So, yun. Let's be safe. Let's continue praying for the world, for the healing of the world. And thank you so much, guys, for watching. I hope to see you guys in my next one. Bye.